ng hindi mayaman, ganito. Mayaman. Paano iminom ng mayaman? Ganitohin. Dapat ganitohin ha. Dapat iyanuhin. Alright, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So hello guys, welcome back to my channel. So for today's vlog and this video is pupunta tayo sa albularyo. Iwan ko guys, basta para ganoon na yata guys kasi albularyo kasi sa Tagalog. So yung mata ng cousin ko is parang may something kaya pabagamot namin siya. Yung naka-blue. Ayan, sexy na no. So walang mask, yung dalawang kasama namin dito guys kasi iwan ko walang budget ata na mask. Pasensya na sila, kami mga mask kasi kami ni Ara may safety na kami dito guys kasi naka-mask kami. Tatlo pala kami naka-mask. Pero yung isa guys hindi siya naka-mask. Kaya maswerte kami tatlo. Ang isa hindi maswerte kasi pag may pulis, huling-huli. Ayan so kasama ko sila guys. Ayan, busy pa yung si Yaya guys. Kasi nag-ano sila ng basak. Kasi sayang na yung tubig. Kanina daw guys is may tubig na sa basakan. Kasi guys, alam na naman natin guys kasi need talaga sa amin yung irrigation. Kaya ayan, busy si Yaya. Ayan, mauna muna kami. So kasama ko yung mga cousin ko nga. Kasi alam nyo na, magpa-albularyo sa mata. Kasi yung mata niya, parang may something. So, ipapakita natin guys kung paano gagamutin yung ano, yung albularyo. Ha? Mamaya na, i-explain ko na lang later guys. So ito yung kasama ko, hindi sila mag-ano guys. Takot sila sa camera guys, hindi sila may explain. Iwanan ko nila. So ayan guys, yung sunrise. Ayan. Di ba yung sunrise? Sunrise? Sunset di ito. Sorry guys. Sunset di sunrise. Kay buntang mag sunrise dahil guys no. Sunset is gabi pala. So nobody is perfect ba po guys. So parang ano din guys, maya ay ano, kukuha kami ng biyabas. So guys, malapit na. Iwan ko kung ilang kilometro or minutes kami maabot doon guys sa albularyo kasi dati nakapunta na kami doon ako guys, pero ngayon iwan ko parang ito yung ulit na makapunta sa bahay ng albularyo. So kasama ko naman si Mimi. So, kumusta ang buhay natin ngayon na mag-aani? Okay naman. So, ayun nga guys, ito, sobrang ano talaga siya guys, sobrang masipag sa pag-aani guys, kasi alam nyo na, basta, bilisan mo Kibul! Yan mo si Kibul, oh. Kasi alam nyo na ba sa mga ganyan guys, masisipag talaga kasi may mga needs and wants, kaya masipag talaga sila. So ngayong Huwebes din guys ay may ani sila, iwan ko kung saan. So ayan, malapit na tayo sa Biyabasan. Ayan. Dati guys dito tayo nagba-vlog dati sa Biyabasan. Ayan. Sa Biyabasan. Ayan, kukuha muna kan Biyabasan. Ayan guys, natumba guys. Iwan ko guys ano nangyari dito guys. Natumba siya. Ayan, kahapon hindi siya natumba. So kanta ng Biyabas guys. Yung music po. Alright. Sarap talaga yung Biyabas guys. Alam nyo ba guys, yung Biyabas maraming makukuha. No? Ito yung bahay guys, oh. Alam nyo ba guys, yung Biyabas maraming makukuha. Ano, vitamin? Ewan ko nung tas yung vitamin guys. Hindi ko alam. So let's go.
Yan guys ha. Wear your mask kasi para protektado tayo sa mga viruses. Alam nyo na maraming virus ngayon. Kasama ko may virus din. So, ayusin ko muna yung mask ko. So, ayan guys. Ito yung irrigation guys. Ayan. Ito yung irrigation. Ito talaga ang laman ng kanal or irrigation. So, itong tubig na to guys, papunta doon ay may ano din, iba't ibang area talaga dito guys sa mga irrigation kasi needs talaga sa amin ng tubig. Kaya, grabe, need talaga ang tubig, no? So, yun na nga. Grabe, yun na. Wow. So, ayan guys, andito na tayo guys. So, ngayon lang ako nakabalik nito ulit. Kasi mapapagamot nga yung cousin ko. So, iwan ko kung saan kami So, let's go na. Nandito na tayo, malapit na tayo. Yan. So, malapit na tayo guys. Yan, dito na tayo para... So, malapit lang talaga sa dito sa irrigation tubig. Ang sarap mag-swimming guys dito. Ang sarap mag-swimming. Abangan nyo guys yung magpag-swimming kami soon. Pero hindi pa pwede swimming guys kasi may maraming makukuha ka, buni, alipunga at ngalngad. Oo, pag maliligo ka. First time kasi guys na agos ng tubig dito sa irrigation kaya hindi pa pwede liliguan. So, dito na kami guys. Ito na yung bahay ng guys, yung papagamutan namin. So, ang daming lobby guys. Ang sarap kumain ng lubi guys. So, may nagpaproduce ng Armalite. So, andito sila guys. May mga army guys. Ayan, may mga army. May mga army guys. Papatayan kami guys. Tulong! Ayan, may mga dala silang Armalite guys. So, ayan guys. Yung busis natin, hinahinaan natin kasi baka paputukan tayo. Ano sila? So ayan guys, kumukuha sila ng dahon. Iwan ko kung anong klaseng dahon yan. So magtanong tayo kay Marlen kasi siya mismo. Ang dahon, iwan ko yung tawag ng dahon na to guys. Pang saan yan? Nababata. Pang ano daw guys, pala pang gamot ng mata. Ito pala pang gamot ng mata guys. Baka anong tawag nito? Kasi tawag ani? Bitaug. Yung tawag dito sa puno guys, bitaug. Bitaog si ug. Bitaog. So ito yung puno guys. Pang ano daw guys, pang gamot ng mata. Ito. Ang tawag dito guys sa amin is bitaog. Ewan ko kung anong tawag sa inyo guys. Basta ito sa amin is bitaog. Guys, ito yung may-ari dito guys, si Yo Baled. Oh, Yo Baled. Oh, ito yung guys. Ito yung Naglogi sila let? Yun ang may-ari guys ng dito ng bahay na to, si Kuya Balid. Siya guys ay guys, nanggagamot ng mga may sakit guys, sobra. Oo. Kasi dito guys, dito din ako nagpapagamot guys dati. Kaya siya talaga yung parang madalian guys na panggamot dito. So hindi ako nag-wear ng mask guys kasi sobrang alimuot. Anong tawag ng alimuot? Sobrang init sa bibig guys kaya hindi na ako nagmask. Andito naman kami dito sa guys, wala naman kami dito sa highway kaya okay lang naman sa amin na hindi kami mag-wear ng mask kasi pamilya naman kami dito, wala kami mga virus dito. So, iwan ko guys kung saan kami pupunta. Ayan. Kukuha pa sila ng bitaog. Bitaog. Bitaog guys, ayan. Yan ang bitaog. Pang daw guys, pang gamot ng mata. Yung mata pag may guys, yung Makati, yung may pula-pula. Ito yung guys, ito yung gamot. Parang may sunog
So ayan guys, tapos na kaming kumuha ng bintaog. Ayan, busy pa sila. Busy pa sila. Ano, nakatlan? May alit mo nga, buni. Bigyan mo ko ng usa. Ito yun guys, ito yung kinukuha namin. Ito yung kinukuha namin guys. Ayan. Ito yung dahon ng bintaog. Ito yung talagang, iwan ko guys, kung totoo bang pagtanggal, pero ito talaga yung ginagamot silang mata guys. So busy sila. So hawakan mo. So uwi na kami guys kasi yung ano talaga namin guys. Saan tayo pupunta? Sa Earth? Sa Earth daw. So ang amin lang dito guys ay kumukuha lang kami ng bintaog. So iwan ko baka uuwi na kami. So see you later guys. Ay parang hindi pa ata guys kung saan kami pupunta. Para mag-i-snack ata kami guys, ha? Kasi yung leader namin dito, ito pa rin guys, yung leader namin kumakailan. Ewan ko guys kung saan kami pupunta. Pero tingnan natin kung saan talaga yung destination natin ngayon mamaya. So ang sarap mag-swimming talaga guys. Oh, tingnan nyo. Para siyang swimming pool. So tara, let's go na. Ayan guys, iwan ko kung anong tawag dyan. Hindi sa prutas ha. Pero ito yung nilalaro namin dati guys. Ito talaga nilalaro namin dati. Antayin niya ako, may kidnapper. Aray. So ayan guys, andun na sila guys. Kanina guys, yung pinakita ko sa inyo kanina is ano yun. Yun talaga yung nilalaro namin sa last year, yung bata pa kami. Parang ano guys, parang ano gulong. Gulong. Parang produce ng gulong pag kami ay naglalaro. Ang hirap talaga mag-translate ng Tagalog guys. Sobra kasi Bisaya naman ako guys. Yan, sorry madilim kasi yung sunlight natin is doon kaya anon. Dapat dito is madilim. So let's go guys, samahan natin sila kasi ako lang ay nagsumasama ng so dito na kami guys sa second house namin. Tour second house. So andito na kami. Ay, panudot. Oh yeah, huwag mong itulak. Ticket tayo guys. Ayun. Alawa mo may tao? Yan, may tao guys, walang tao. Walang tao guys, kaya akyat ulit. Bang bang bang, bang bang bang. Yan, parang uulan na ata guys, oh. Ulan na ata. Ayusin mo. Huwag mong madali. Kibul. Nandito kami sa ano guys. Forest. Ayan wala. May ulan na ata. Kibul. Ayan si Kibul. Ayan guys. Malapit na atang umuulan. Nangimo dayo na day kaya tanag. Ay, kujudo.
Ayusin mo. Amo ko na kan. May paano uminom ng hindi mayaman ganito? Mayaman. Paano uminom ng mayaman? Ganitohin. Dapat ganitohin ha. Dapat ianuhin. Alam nyo guys, ito talaga yung parang ito na yung banding namin dito guys. Kasi yung ano talaga namin dito, yung main point, yung ano sa Tagalog ng basta, yun na. Yung ano talaga namin dito guys, yung sa Tagalog ng tuyo, yung basta, yung dahon na panggamot ng mata. Pero ayan, nakakita kami ng lubi. Okay, kumain kami ng lubi. Sadya. Yung sadyat, yung sadya bright oy. Yung sadya talaga kami dito guys, yung pangpagamot ng mata. Pero nakahanap kami ng main reason, yeah, matagal kami uwi ngayon. So malapit ng ulan. Yan. Yeah. So ayan guys, tapos na kaming kumain ng butong. Ayan. Dito muna tayo dadaan, baka mahulog tayo. Ayan, tapos na kami guys. So uwi na kami kasi malapit na ata yung umulan. Kaya uwi na kami sa Man-Made Forest namin ngayon. Sa ating tour ngayon. So hindi na muna ako magsusuot ng mask guys kasi sobrang ang init sa mukha guys. Kaya okay lang naman dito guys pag hindi kayo nang wear ng mask. Ayan. Selfie sila guys, kaya sumayin na lang ako guys pag selfie. Parang man-made talaga guys, no? Parang man-made forest. Yeah. Man-made dito kasi tao may nagawa. Talaga? Wala pala, hindi pala ako kasali. Yan. Ayan, nakasali ako guys sa picture taking nila. So, uwi na kami kasi parang malayo-layo pa yung uuwian namin guys. Malayo pa yung uuwian namin. So, andito na kayo. Andito tayo guys, nakalabas na tayo sa Man-Made Forest. Yan. Keep watching guys. So hello guys. So tapos na tayo sa ating tour ngayon. So parang dito na ako mag-e-end ata guys. Before tayo mag-e-end, mag-shoutout muna tayo kay Rochelle Caden Journey, kay Queen Ev Official. So maraming salamat po sa inyong suporta sa aking channel. At shoutout din tayo sa mga channel na to, kay Turba Bells. Mega love shoutout kay Karen Alingig, Miss Yan, Renato Adventure, Denmark, Felicilda. Then shout out din kay Dave. Dave, iwan ko yung apelyido, nakalimutan ko ba sa Dave? Nasa Mindanao ata siya. So maraming salamat Dave sa iyong harmful na donation. Charot. So maraming salamat guys, at I hope supportahan niyo yung channel ko. Don't skip the ads guys para makuha ko na yung
inaasam-asam ko. So, maraming salamat. Ayan, karabi yung ano guys, yung sun. So, maraming salamat and don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. This is Kuya Renz and hanggang sa muli pa, alam! Bye-bye guys!